zwei, eins. Happy New Year, Germany! Yay. Du musst den roten Knopf Happy New drücken. Year, everyone! Cheers! Mm. Yummy! Cheers! Hello! Kumusta kayo dyan, mga sangkay, mga friends? Kumusta ang ano ninyo, ang Pasko? Sa atin anong oras na dito? Mag-alas 3. Sa atin, alas 10 na yata, mag-alas 10 ng gabi. So, ako dito, mga sangkay, mag-prepare lang ako para sa amin mamayang gabi. Medyo maaga akong magluluto ngayon kasi hindi pa kami nanananghalian. Nag-almusal kami pero hindi kami nananghalian. So magluluto ako ng ano ba ito? Yung patatas. Iba-iba yung kulay ng patatas. Ayan, 3 kulay ito. May white, may ganito. Hindi ko na siya tinanggalan ng balat para Tapos i-ano ko lang ito, air fry. Lagyan ko siya ng konting oil tapos ko lang. Hindi kami masyadong maghahanda ngayon mga sangkay dahil kaming dalawa lang ng aking anak. Last year kami lang dalawa lang din, parang nakakapanibago dahil wala yung anak namin. So ang lulutuin ko lang ay mga simpleng lang yan, yung roasted na patatas, tapos ako magpapansit ako mamaya, pero mamaya pa kasi maaga pa naman. At yun lang ang yata ang ihahanda ko, titingnan ko. Kami dito ay dahil nga may pusa kami at dito lang kami din sa loob ng bahay at siguro titingin lang kami dito sa sa bintana, hindi kami lalabas dahil yung aming pusa talagang lalo na si Volky, yung puti. Masilan yung kanyang tainga. Talagang umiiyak siya pagka yung nagpuputukan ng maingay. Kaya ang ginagawa ko, tinatabunan ko siya ng kumot para hindi niya marinig yung yung ingay ba sa labas. Tapos isinasarado ko yung lahat ng mga pintuan para hindi masyadong maingay. Dahil grabe talaga. Dati na inaano ko siya sa basement pero talagang maririnig mo pa rin yung yung ingay ng paputok. Kaya ang ginagawa ko dito na lang sa sala dahil hindi siya masyadong maingay. So yan lang po muna sa ngayon at luluto muna ako ng aming patatas. Lagyan ko lang ito ng olive oil at para kumain muna yung isa ko dahil nagugutom na yata. So mamaya saka kong luluto ng pansit pagka yung yung gabi na. So, yan lang muna. Yan, nilagyan ko siya ng oil. Tapos, ganun lang. Pwede nilagyan ng pepper, ng paprika powder, mga ganyan. Pero, ako oil lang ilalagay ko. So, ito po yung aking table setting para sa aming dalawa ng aking asawa. Dahil dalawa lang kami, so dalawa lang din naman ang inano ko. Dati, kahit dalawa lang kami, naglalagay pa rin ako ng isa dito, isa doon para parang feel ko kasi parang kasama ko yung ibang mga yung mga kamag-anak ko, ganyan. Pero sa lang naman, utak. Pero ngayon, lang, dalawa lang talaga kami. So, ipakita ko yung aking decor. Yung hindi ko alam, baka mag-salad. So, ito yung green salad yung unahin namin. Tapos, ito yung plato namin mamaya. At baka kape kami din mamaya. So, naglagay ako ng ganito. Naglagay din ako ng para sa tubig, para sa sect, sa champagne. At ganito yung ginawa ko. Dahil hindi kami magre-red wine, dahil wala namang umiinom sa amin ng red wine or So, ang ginawa ko, binaliktad ko lang. Tapos dito sa ilalim, yung kandila at sisindihan ko mamaya. Dito sa ilalim, mayroon din yan kandila. Ayun Tapos, ganyan. At sisindihan ko mamaya. Yun lang. Tapos, ito, yung konting decor. At, ito naman, ito yung tradition sa Germany, yung tinatawag ito na
clay pa bang tawag nito? Ito yung pang swerte ito sa New Year. Tapos meron siyang ito. Schweinstein figa. Anong tawag dito? Kalimutan ko eh. Yan pang ito at saka ito. Ito yung traditional ng mga German na naglalagay sila ng ganito pagka yung summer. Ay, New Year pala, hindi summer. Yan, tagisa kami ng asawa ko. Tapos, yan. Ang ginawa ko dito, yan, table napkin yan. Ay, nalaglag. Ito yung table napkin. Tapos, yun na lang ang inilagay ko dito para may kunting decoration yung aking lamisa. At saka nilagyan ko din ito ng mga ganito, yung Happy New Year. Para medyo may kulay naman ng konti. Ngayon dahil hindi maganda yung Christmas, yung New Year namin at Christmas. Dahil nga yung nanay ko at saka yung nanay ng asawa ko, halos magkasabay silang wala sa amin. So, parang ang sakit pa rin. Hindi pa rin ako talagang makamove on na kasi kung napanood niyo yung aking vlog sa isa kong account, yung Perla Clogs vlog, mayroon akong in-share doon na kwento kung ano talaga yung nangyari. At yun, kaya medyo nawalan din ako ng gana mag-vlog. Tapos yun yung Christmas namin, nandito yung anak ko, pero parang wala, parang tahimik, parang iba talaga, iba pala yung pakiramdam pagka nawalan ka ng mahal sa buhay, lalo na yung mga magulang, yung ina. Kaya parang nawalan ako ng tapos tingnan niyo yung aking naging na rin yung pang-decoration ko dito, itim, dahil parang lungkot din ng utak ng ko yung decoration ko. Kung gusto nyo makita sa aking mga vlog, sa Perla Clogs vlog, nandoon yung yung may mga video akong ginawa nung sa Pilipinas. So naglagay na rin ako dito ng ng kutkutin para habang naghihintay kami ng 12 ay mayroon akong kutkutin at saka mayroon akong mga konting wala akong 12 na na prutas. Diba sa atin mga 12 prutas na mga ganyan. Pero yun lang kasi yung ko nabili. At saka meron, yun, may kiwi, may avocado, may orange, may kaki, tapos yung dragon fruit, tapos ito. Yan lang ang fruit namin. At mamaya hiwa-hiwain ko yan. Tapos, ayan, may pepper, may salt. Yun lang yung ako dito sa lamisa sa ngayon. Yan yung Christmas tree namin, nandiyan dyan pa. Meron nga pala akong dito. Ito yung sisindahan namin mamaya pagdating ng New Year. Hindi kami bumili ng mga paputok dahil bukod doon, sobrang ingay na nga nung mundo natin. Kaya hindi na kami dadagdag pa. At ganito na lang yung sisindahan namin mamaya. Ito yung Wonder Candle ba tawag nito? Wonder Cats ang tawag. So ito lang yung namin mamaya pagdating ng bagong taon. Yung hindi kami masyadong mag-iingay dahil maingay na sa labas. Tapos dito yung mga German, mayroon itong mga ganito Ito yung pinakakutsara niya. Tapos, ang gagawin dito, maglalagay ka, mamimili ka ng, dito, meron ditong mga form. Ayan mamimili ka kung anong gusto mo. Tapos, ilalagay mo dito at mo dito sa, sa ilaw, ay sa, candle, para uminit. At mag-melt itong ganito, at mag-form siya na, yung lalabas, kumbaga yun ang mag-wish ka pag habang nimi-melt mo ito, tinutunaw, mag-wish ka, tapos ang lalabas dito ay, tapos ilalagay sa tubig pala na malamig, tapos yung lalabas na form, yun ang kumbaga yung wish mo, yun ang magkakatotoo. Halimbawa, may form na bahay, yun bang na-wish mo, or
halimbawa may beach, nag-holiday, yung iba-ibang form. Tapos yun, nakakatuwa. So ayan po. So nagluluto na ako guys ng aking pansit. Ito yung gagawin ko. Naglagay ako ng konting sausage para mas malasa at saka yung pork. So lalagyan ko siya ng konting pork. Yan, luto na din yung aking roasted potatoes. So guys, kami gutom na at hindi ako nakapag-video kanina habang nagluluto. Ipakita ko na lang yung niluto ko. So, meron akong pansit, lumpia na gulay at saka lumpia na karne. Meron akong baked patatas. Yung asawa ko yung Brussels sprout, may tofu. Tapos yan ang kanyang hello. Hallo. Happy New Year. Jetzt noch nicht. Yeah, sa atin hindi pa New Year. Pero in Philippines is already New Year. So yan po yung aming handa. At yung namin pusa, dalawa nandyan. Hindi ko pinapalabas kasi mamaya magpuputukan baka lumabas sila ng bahay. So dito lang sila sa loob. Tapos yun, meron akong lumpia sauce. Ayun, na yung aking asawa, nakutkuti namin. Meron din ditong konting, fruits. Ayan, tomato, cucumber. Ayan, yan lang po mga sangkay. So, kakain na kami mga sangkay at kami gutom na. Mamaya pa naman ang magputukan. Mag-quarter to 7 pa lang dito. Pero gutom na kami dahil hindi kami na nanghalian. So kain muna kami. Kain po tayo. Tapos na kaming kumain mga sangkay at hinintay na lang namin hanggang mag-alas 12. So manonood lang kami ng TV at yung asawa ko gumawa ng kape para hindi kami antukin hanggang alas 12 kasi hintayin namin ang bagong taon. Yung mga pusa namin ay inipon ko na, isinarado ko na yung pintuan yung sa labas. Ay kasi yung mga pusa namin pwedeng labas-pasok. So ang ginawa ko, isinarado ko yung pintuan para hindi sila makalabas. Kasi may naingayan yan sila, sobrang naingay. Lalo na yung isa kong pusa, si Volky, talagang sumasakit yung kanyang yung kanyang tenga. Kaya, Sagmal, hello to my vlog. Hello to my vlog. Thank you. Yan, may kape na. Nagkape yung aking asawa. Kape tayo. So ito guys, yung aming dessert. Yung yung dragon fruit at saka yung kaki. Yan. Hindi muna ako nagligpit kasi nanonood kami ng TV habang hinintay namin yung alas 12. Alas 8. So, 8:15 pa lang dito mga sangkay. So, mag-dessert muna tayo. So, 19 minutes na lang mga sangkay at mag-countdown na tayo at i-welcome natin ang year 2026. Stimmt? Weiß nicht.
Maging ano lang tayo positive mga sangkay kahit marami tayong mga pinagdaan itong taon na ito. Basta ano, ngiti lang. Kasi ang hirap pag malungkot. Ito yung ano namin, vulkan namin. Pinagtago ko na. Pinatago ko siya. Ano? Ha? Nasaan na si Volky? Ayan si Volky, oh. Takot na takot. Kaya tinatabunan ko siya. So, 2 minutes na lang at magana na tayo. Oy! Yan ang ating sect. Salubungin natin ang 2026 na pala tayo. At kahit malungkot ang year, ay ano natin, magsaya pa rin tayo mga sangkay. At enjoy natin ang susunod na taon. At mag-ingat lagi, kumain ng maayos. At wish ko sa inyong lahat. Happy New Year. Ang liit! Ay, ang konti. Wie, nein, machen wir das Gleiche. Das Gleiche sein. Ist immer das Gleiche. Unfair. Oh, mag-ano na yung countdown na. Ano na ba? Yeah, ilang seconds na lang. 30 seconds. So, yan. Mag-ano na tayo, mga sangkay. Cheers! At saka, Happy New Year, Germany! Good luck! And God bless! Du warst zu früh. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year, Germany! Du musst den roten Knopf Happy New drücken. Year, everyone! Cheers! Yummy! Cheers! Mag-ano tayo? Yeah! Happy New Year! Ay! Oh my God! Ito lang yung pag-ano namin. At maingay na sa labas, kaya ito na lang. Yeah! Yeah! Habis gesagt, yeah! Pust mal aus. Beste. Yeah, jetzt ist aus. So yan, magtunaw tayo ng ating pangpaswerte. Ja, schau mal. Für mich eine Katze, für dich das Schweinchen. Yung akin daw ay baboy, yung kanya naman. Ay, Das ist eine Katze. a cat. That's a cat? And das ist Ein Schwein. baboy. Okay. So magtunaw tayo ng yung pangpaswerte. Ayan, tapos ilalagay dito sa yan. Mama. Da ist doch dein Schwein. Also, das ist mein Schwein. And then, yan ganyan lang. Tapos, anuhin natin hanggang sa matunaw. Ganyan lang siya hanggang sa matunaw. Tapos, pagka natunaw na, ilalagay dito sa tubig. Und 5 Na may lamig. Zentimeter über Wasser reinschmeißen. Ah. Okay. Tingnan natin kung anong magiging form niya pag natunaw na. Tapos, ang magiging form dyan sa tubig pag natunaw. Ang tagal magtunaw. So, yan. Magtunaw tayo ng ating, pangpaswerte. Ja, schau mal. Für mich eine Katze, für dich das Schweinchen. Yung akin daw ay baboy, yung kanya naman.
Ay, Das ist eine Katze. eine cat. That's a cat. Und das ist Ein Schwein. baboy. Okay. Ang tagal magtunaw. Yan, natutunaw na ng konti. So, ayan na. At ilagay natin dito sa malamig na tubig. So, 1 centimeter. So, na. Schneller, das ist so. Ay! Hala! Ja, du hast das viel zu lange gehalten. Hindi nalaglag. Ay, ano ba yan? Oh. Oy. Ayun na. Yung akin hayan na. Ano kaya yan? Nabuo. Tingnan natin kung anong meron yung akin. So, yan siya yung nabuo. Ano kaya yan? Ito yun naman yung asawa ko. Parang dahon. Yeah, but yun ang ano dito, yung ginagawa ng mga German pagka ano, yung pangpaswerte. Ay kung ano yung wish. Parang dahon daw sabi ni Harold yun, kung ano to. Naging form niya. There is some clothes. Geschmolzen. Ah, das sieht aber toll aus. Was ist das denn? Ay, ne? Ito yung kay Harold. Nee, das sind 2 Stück, Schatz. Ayan. So auseinandergebrochen. Schade. So yan guys, thank you for watching. Tapos na yung simpleng New Year celebration namin at yun lang, kaming dalawa lang. So mag-iingat po kayo lagi and thank you for watching. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Bye!